Ma'am, kamusta naman yung chicken wings nila dito sa Air Wings? Ano kuya, all good naman, tsaka mabilis yung service. What's up, Tarlac Kenyos? It's me again, Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's video guys, Air Wings Unlimited dito sa Barangay Alfonso, Concepcion, Tarlac. Between siya ng Max Mango and Cafe Martina. Later, papakita ko sa inyo guys kung ano ba yung mga flavors ng mga limited chicken wings nila. Nagsiserve din sila ng salad, burger, fries, and pasta. Kung gusto nyo pumunta dito guys, open sila ng Monday to Sunday, 11 a.m. to 9 p.m. Ayan, Tarlac-enyos, no, bago natin tikman yung mga chicken wings ni Air Wings. So, pag-usapan muna natin kung ano ba yung mga 9 flavors na sinaserve nila dito. So, meron tayong buttered garlic, soy garlic, garlic parmesan. So, sa mga ano dito, sa mga garlic lover, yan, may 3 flavors sila ng mga garlic nila. And meron tayong sriracha, cheesy, spicy, and then yung red hot nila. Sa mga mahilig naman sa mga spicy flavor, so yan, itong tatlo. And meron tayong classic barbecue, Korean style, and yung red hot chili garlic nila. So combination, kung mahilig kayo sa garlic and then sa mga spicy, meron silang in-offer dito na red hot chili garlic. And sabi sa akin ng owner kanina, may upcoming 2 flavors pa sila. So abangan natin guys yung mga additional flavors ni Air Wings. So yun guys, tikman na natin yung first flavor. And kuha na lang tayo dito. Oops. I think barbecue to, talagang agad nalasahan ko na yung barbecue flavor. So syempre guys, no, ang gandaan sa Air Wings. So kapag nag-order kayo, doon pa lang nila lulutuin. So yung serve sa inyo talaga is fresh from the kitchen. Actually guys, no, gusto ko dun sa mga chicken ni Air Wings. So nakatatlo na tayo. Juicy siya sa loob and hindi siya dry. Yun naman inaanap natin kapag kumakain tayo ng mga chicken wings. And then, isa pa sa napansin ko guys, yung kanilang balat is andun yung crunch. So juicy sa loob pero may crunchiness yung pinakabalat niya. Kaya ang sarap niyang kainin kasi may crunch siya sa bibig and pagkagat mo, andun yung juiciness ng mismong chicken. So yun guys, kung gusto nyo naman pa-additional ng kanilang mga dip. So meron tayong ano dito, garlic mayo, ayun yung kanilang cheese. So i-dip muna natin sa kanilang garlic mayo. And syempre guys, na hindi naman tayo papayag na hindi tikman yung kanilang mga side sa kanilang unlimited chicken wings. Imagine 349 pesos guys. Unlimited chicken wings, unlimited rice, unlimited iced tea, and meron pa siyang mga side dishes. Coleslaw. So yun guys, natikman naman natin yung mga other flavor nila. I think ito yung sriracha flavor. Yun na talaga yun kung ayaw nyo namang mag-unlimited. So nag-offer si Air Wings ng mga meal nila. So meron silang 4 pieces chicken wings. May kasama na siyang iced tea. And then yung 6 pieces chicken wings nila, may kasama na rin siyang 1 serve of iced tea. So yung 4 pieces, 109 pesos. And yung kanilang 6 pieces na chicken wings is 150 pesos. Kung hindi naman kayo ganun kalakas kumain, ayaw nyo mag-limited, pwede nyo orderin yung kanilang mga meals.
And good news, meron silang promo, yung less 30 pesos. So yung 349 guys, magiging 319 pesos na lang. So yung lahat na pinakita ko kanina, yung titikman natin, kasama lahat sa unlimited nila. So from 2 p.m. to 4 p.m. yung happy hour. So magle-less kayo ng 30 pesos kapag nag-dine-in kayo dito sa Airwings Concepcion. So yun guys, no, pagkatapos yung mag-dine-in dito sa Airwings Concepcion, kung gusto nyo mag-take out, meron silang in-offer dito yung kanilang bundle. So meron tayong bundle A, 369 pesos, good for 2 to 3 persons na siya. So meron kang 9 pieces flavored wings, meron kang 1 fries overload or tacos. And of course, meron tayong 1 garlic or cheese dip, 3 plain rice and 3 iced tea. Sa bundle din naman nila, 699 pesos, good for 2 to 4 persons. So 18 pieces flavored chicken wings, and then 1 fries overload, 1 tacos, 4 plain rice, 4 iced tea, 2 garlic or cheese dip. And ito na lahat yung mga sinerve nila sa atin. So yung nasa harapan natin, ito yung 349 pesos na unlimited chicken wings ng Airwings. So meron tayong dito unlimited rice, syempre yung kanilang side dish na coleslaw and mac and cheese. And then sa kanilang mga chicken wings guys, meron tayong 9 flavors. So mamaya pag-usapan natin kung ano ba yung mga flavors ni Airwings. And of course, nakikita yung sa harapan natin, meron tayong mga refreshment drinks, meron tayong fries, meron tayong salad, and isa sa mga pinagmamalaki nila dito yung burger. And dun sa 349 pesos pala guys, nakalimutan ko sabihin, meron na rin silang unlimited, yan, iced tea. And syempre guys, sa lahat ng burger lover dyan, meron tayong ano dito, yung kanilang classic burger. So tikman na natin siya. Sa kanilang burger guys, meron tayong classic. And then yung cheese, na meron silang quarter, and then yung burnt wings na may kasamang burger and then 3 wings. And syempre guys, masarap namang i-partner din sa burger nila itong kanilang Blue Lemonade. Ayan. So isa din yung Blue Lemonade sa bestseller drinks ng Airwings. Ayun talaga inyo, sa tikman na natin lahat yung mga sinerve sa atin ni Airwings Concepcion. And good news sa mga kabalen natin dyan na followers or taga Pampanga. Pwede yung pasyalan yung kanilang 2 branches doon. So yung Airwings Pandakaki. So makikita siya sa Pandakaki Resettlement, Mexico, Pampanga. And yung main branch nila guys, yung Airwings Magalang, nasa Barangay San Nicolas 1 naman siya, Magalang, Pampanga. And kung nagka-crave kayo ng mga chicken wings, masabi ko lang sa mga chicken wings, sabi nga kanina, nagustuhan ko siya kasi andun yung crunch ng balat and yung juiciness ng mismong chicken. Talagang napakasarap din ng mga flavors nila. Even guys, yung mga snacks na in-offer nila, salad and mga pasta, siguradong magugustuhan nyo. Kahit yung mga drinks, nakaka-refresh talaga. Ang sarap ng lasa. 49 pesos lang, ganun na yung lasa ng mga refreshment drinks nila guys. Yun, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutang i-share ang video to para malaman ng mga taga-Concepcion and ibang Katarlaqueños natin dyan. So, kapag napunta kayo dito sa Concepcion guys, puntahan nyo na itong Airwings Unlimited Chicken Wings. So, yun guys, hanggang dito na lang. Peace out!